Magandang araw po mga kapatid sa bawat isa sa atin sa pangalan ng ating Panginoong Hesus. Narito po tayo sa ating pong segment Tanong at Sagot sa Biblia at ang ating pong bibigyang linaw ngayon na katanungan ay ano-ano po ang mga bagay na nasa sanglibutan? Let me repeat, brethren in Christ, ano-ano po ang mga bagay na nasa sanglibutan? mga kapatid, tandaan po natin every time we ask questions, see to it na ito po ay rhetorical and logical because answering the right questions, uh, rhetorical means answering the right questions while logical questioning the right answers. Kaya mga kapatid, lagi po natin tiyakin na we are answering Uh, the right questions because if we answer the wrong question, we will come up with a wrong answer. Ngayon mga kapatid, ano-ano nga po ba ang mga bagay sa sanlibutan so that uh, tayo ay magkaroon po ng kamalayan, kaalaman, at uh, of course brethren, uh, tayo po ay magkaroon po ng pag-iingat sa mga bagay na ito. Ang sabi po sa 1 John 2:15, Tagalog ang Biblia, huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan, kung ang sinuman ay uh, umiibig sa sanglibutan ay wala sa kaniya ang pag-ibig ng Ama. And in uh, amplified version, 1 John 2:15, do not love or cherish the world or the things that are in the world. If anyone loves the world, love for the Father is not in him. So here brethren in Christ ay mayroon pong uh, things that are in the world. At yan po mga kapatid ang ating pong babalangkasin at ating pong tatalakayin ngayon na ang palaala po ni Apostle John ay huwag ninyong ibigin ang sanglibutan ni ang mga bagay na nasa sanglibutan. Simulan natin mga kapatid, uh, things in the world ay yung standards brethren in Christ. Tandaan po natin iba ang standard ng tao, iba ang standard ng Diyos or we could say iba ang standard ng sanglibutan, iba po ang standard ng Diyos. At ating pong mababasa sa Romans 12.2, Tagalog ang Biblia, At huwag kayong magsiayon sa sanglibutan ito, kundi mag- Iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaya ay at lubos na kalooban ng Diyos. Here brethren in Christ, huwag kayong magsiayon sa sanglibutan. Ang binanggit lang po kasi sa uh, sa sa Tagalog ay huwag tayong magsiayon uh, magsi sa sanglibutan. Para po lalo natin maintindihan, let us read it in Amplified version, Romans 12.2 Do not be conformed to this world, this age, fashioned after and adapted to its external, superficial customs, but be transformed, changed by the entire renewal of your mind, by its new ideals and its new attitude, so that you may prove... For yourself, what is the good and acceptable and perfect will of God, even the things which is good and acceptable and perfect in His sights for you. So here, brethren in Christ, uh, pag sinasabi pong huwag uh, uh, magsiayon mag sa sanglibutan, in Amplified, do not be conformed to this world, this age, fashioned after and adapted to its external superficial custom. Kaya wag po tayong umayon sa kustombre mga kapatid ng sanglibutan dahil again, uh, ano man pong kustombre ito or ano man po ito mga kapatid na tradition ng sanglibutan ay tiyak na ito po ay hindi ayon sa ating Panginoon. For us to understand Uh, further brethren in christ let us read it in good news bible romans 12 2 do not conform yourselves to the standards of this world but let god transform you inwardly by a complete change of your mind then you will be able to know the will of god what is good and is pleasing to him and is perfect so here do not conform yourselves to the standard standards of this world. So may standard ang uh, ang uh, mundo mga kapatid at ang standard nga po ng mundo iba po sa standard ng salita ng Diyos at tayo po ay binibili na nawag tayong makiayon sa standard kasi iba po ang standard ng tao iba po ang standard ng Diyos. And uh, for us to is is uh understand that. further also let us read here in uh, god's word translation romans 12 to uh, don't become like the people of this world instead change the way you think then you will always be able to determine what god really wants what is good pleasing and perfect so here don't become like the people of this world it refers sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos, mga kapatid. Huwag tayong tumulad sa pamamalakad ng tao sa mundo o pamumuhay ng tao sa mundo, mga kapatid. At ano po, mga kapatid, yung tinatawag na mga pamamalakad o pamumuhay ng tao sa sanglibutan? Ito po ay ilang pong mga halimbawa ating mababasa sa 2 Timothy 3:1 hanggang 5 Tagalog ang Biblia. That of what? alamin mo ito na sa mga huling araw ay darating ang mga panahong mapanganib sapagkat ang mga tao'y magiging maibigin sa kanilang sarili, maibigin sa salapi, mayayabang, mga mapagmalaki, mapagtungayaw o mapagmura, masuwain sa mga magulang, mga walang turing, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, mga walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mga mabangis, hindi mga maibigin sa mabuti, mga lilo, mga matitigas ang ulo, mga palalo, mga maibigin sa kalayawan kaysa mga maibigin sa Diyos na may anyo ng kabanalan, datapwat, tinanggihan ang kapangyarihan nito, lumayo karin naman sa mga ito. So ito po mga kapatid ang way of living ng mga tao na wala po sa Diyos at huwag po tayong makiayon, huwag po tayong makitulad sa kanila mga kapatid. Isa pa mga kapatid na things in the world ay yung sufferings. Talagang uh, hanggat nandito tayo sa mundo we will not avoid to experience brethren in Christ sufferings. Kasi ito ang wika sa John 16.13, Tagalog ang Biblia. Ang mga bagay na ito ay sinalita ko sa inyo, ang wika ni Jesus, upang kayo'y magkaroon sa akin ng kapayapaan, sa sanglibutan ay mayroong kayong kapigatian. Ngunit laksan ninyo ang loob, aking dinaig ang sanglibutan. So here, brethren in Christ, sinabi ng ating Panuso Kristo, na sa sanglibutan ay mayroong kayong kapigatian. So, Hangga't nandito tayo sa mundo, ay meron tayong kapighatian. For us to understand uh, more, brethren in Christ, let us uh, read it in uh, amplified version. John 16:33, I have told you these things so that in me you may have perfect peace and confidence in the world. You have tribulations and trials and distress and and frustrations. But be of good cheer. Take courage. Be confident, certain, and undaunted. For I have overcome the world. I have deprived it of power to harm you, and have conquered it for you. So, here, brethren in Christ, in the world we have tribulations, we have trials, we have distress, and we have prostrations. Kaya wag Uh, ma mabigla, wag tayong mamangha, wag tayong magulat kung bakit minsan nakakaranas tayo sa mga bagay na ito kasi nandito tayo pa sa sanglibutan. Isa pa mga kapatid na things in the world ay yung systems. Yung sistema mga kapatid. Basahin po natin sa Colossians 2:20 hanggang 22. Ito ang wika muli sa Tagalog ang Biblia. Kung kayo'y nangamatay na kalakip ni Kristo mula sa mga pasimulang aral ng sanglibutan, bakit nawaring kayo'y nangabubuhay pa sa sanglibutan, kayo'y nangapasakop sa mga palatuntunan gaya ng huwag dumampot, ni huwag lumasap, ni huwag humipo. Ang lahat ng mga bagay na ito ay Uh, mga sisira sa paggamit ayon sa mga utos at mga aral ng mga tao. So ito po mga kapatid pala ay mga utos at aral lamang po ng mga tao tulad ng huwag dumampot, huwag lumasap, huwag humipo mga kapatid at ito daw po ay mga pasimulang aral ng sanglibutan at ito po ay mga palatuntunan nang sanglibutan mga kapatid for us to stand mo, uh, more let us read it in amplified version colossians 2:2 uh, colossians 2:20 to 22 if then you have died with Christ to material ways of looking at things and have escaped from the world's crude and elemental uh, elemental notions and teachings of externalism why do you live as if you still belongs to the world why do you submit to rules and regulations such as do not handle this do not taste that do not even touch them referring to things all of which perish with being used do Uh, to do this is to follow human precepts and doctrines so here this is just a uh, human precepts and doctrines brethren in christ such do not handle this do not taste that do not even touch them and according to paul brethren in christ these are just world's crude and elemental notion or teaching of externalism which these are rules and regulation of the world kaya mga kapatid mayroon pong sistema at again iba po ang uh, sistema ng Diyos sa sistema po ng uh, mundo mga kapatid iba ang pamamalakad ng Diyos iba rin po ang pamamalakad ng mundo and uh, we have been crucified with our lord Jesus Christ at dapat hindi na po tayo nabubuhay sa mga bagay na ito. At isang bagay mga kapatid na nasa sanglibutan things in the world ay yung sins. Hindi po mawawala ang kasalanan mga kapatid sa sanglibutan kasi ang sabi ng Romans 5:13 tagalog ang Biblia sapagkat ang kasalanan ay nasa sanglibutan hanggang sa dumating ang kautusan. Ngunit hindi ibinibilang ang kasalanan kung walang kautusan so here brethren in Christ bago pa man dumating ang kautusan sa pamamagitan ni Moses sa bundok ng Sinai ay na nag exist na po ang kasalanan sa sanglibutan and of course lalo itong uh, bumigat nang dumating pa ang kautusan mga kapatid at ang sabi nga po ng amplified version Romans 5:13 to be sure sin was in the world before ever the law was given but sin is not charged to men's account where there is no law to transgress kaya tulad ng sinabi ko nga po na bago pa man dumating ang kautusan sa pamamagitan ni Moses ay naroon na ang kasalanan at lalong bumigat pa ho ang kasalanan nang dumating ang kautusan dahil uh, na marami po ang mga sumuway, lumabag, nagtransgress dito mga kapatid so maliwanag na ang kasalanan ay nasa sang libutan. Isa pa po mga kapatid na things in the world ay yung islis. Ang islis mga kapatid ay corruption. Naandiyan sa mundo pa ang corruption. Mga kapatid, and let us uh, read here in uh, 2 peter Peter 1:4 Tagalog ang Biblia na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang kaniyang Mahahalaga at napakadakilang pangako upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos Yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanglibutan dahil sa masasamang pita So here brethren in Christ, tayo na mga anak ng Diyos ay nakatanan na tayo sa kabulukang nasa sanglibutan Which refers sa masasamang pita At let us read it in Amplified Version, Second Peter 1 4. By means of this, he had bestowed uh, on us his precious and exceedingly great promises, so that through them you may escape by uh, flight from the moral decay, rottenness, and corruption that is in the world because of. covetousness lust and greed and become sharers partakers of the divine nature so grabe ang pag amplified dito mga kapatid dahil uh, sabi dito ito po ay moral decay rottenness corruption and uh, ito po mga kapatid ay tumutukoy sa covetousness or lust and greed brethren in christ so ito pong corruption talaga ay naandyan talaga yan sa sanlibutan. Tulad po ng covetousness mga kapatid, hindi po uh, makuntento at lalo na po yung tinatawag nating greediness mga kapatid. Iyan po ay kasama sa corruption. Why people are corrupt? Why other people are corrupt? Because uh, naandun ang, kani ang greediness sa kanila. Hindi makuntento sa kung ano ang mayroon sila hanggang sa sila ay makapang lamang sa tao, makapandaya sa tao, at of course, makapang sa tao, mga kapatid. And isa pa ho, things in the world ay yung styles, yung estilo, mga estilo, mga kapatid ng pamumuhay. Ating mababasa sa 1 John 2.16, Tagalog ang Biblia, sapagkat ang lahat ng nanangasa libutan ang masasamang pita ng laman at ang masasamang pita ng mga mata at ang masasama uh, at ang kapalaluan sa buhay ay hindi mula sama kundi sa sanglibutan. Take note, three things here, brethren in Christ. Ang masasamang pita ng laman, ang masasamang pita ng mga mata, ang, mas, ang kapalaluan sa buhay. So, these are uh, brethren in Christ, yung ating pong environment na mayroong sa sanglibutan mga kapatid, na naanjan ang masasamang pita ng laman, naanjan ang masasamang pita ng mga mata at ang kapalaluan sa buhay. Let us uh, read it in Amplified Version, 1 John 2.16, For all that is in the world, the lust of the flesh, craving for sensual gratification, and the lust of the eyes, greedy longings of the mind, And the pride of life, assurance in one's own resources, or in the stability of earthly things. These do not come from the Father, but are from the world itself. So here, brethren in Christ, in amplified ang the lust of the flesh, the lust of the eyes, and of course, the pride of life. Again, what is the lust of the flesh? Craving for sensual gratification. What is the lust of the eyes? Greedy longings of the mind. And what is the pride of life? Assurance in one's own resources or in the stability of earthly things. At ito po ang halos kadalasan na uh, routine ng buhay ng tao. Dahil, uh, of course, uh, wala na silang inisip kundi yung mga pangsarili at kanilang uh, sarili sariling kapakinabangan sariling kapakanan at sariling kagustuhan mga kapatid at maliwanag na ito mga kapatid ay uh, gawa ng laman and what are the examples of the last uh, the last of the flesh or work of the flesh basahin po natin sa galatians 5:19 hanggang 21 tagalog ang biblia at hayag ang mga gawa ng laman sa makatwid ay ang mga ito pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyusan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan at ang mga katulad nito tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipalaala sa inyo tulad sa aking pagpapalaala ng una sa inyo na ang mga nagsisigawa ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. So mga kapatid, ito po ay palaala ni Apostle Paul sa mga mananampalataya na nasa Galatia, mga kapatid. Dahil hindi lang sila once na pinalalahanan, kundi twice silang pinalalahanan ni Apostle Paul tungkol sa mga bagay na ito. An yun po mga kapatid ang uh, work of the flesh or yung tinatawag natin na gawa sa laman. Sa lahat po ng ating mga binanggit ng mga bagay na nasa sanglibutan, ito naman po ang assurance sa atin na mga anak ng Diyos, sa atin na mga born again, sa atin na mga krisyano, sa atin na mga mananampalataya. Ating mababasa sa 1 John 5.4, Tagalog ang Biblia sapagkat ang sino mang ipinanganak ng Diyos ay dumadaig sa sanglibutan at ito ang pagtatagumpay na dumadaig sa sanglibutan sa makatwid ay ang ating pananampalataya. An in amplified version, First John 5:4, for whatsoever is born of God is victorious over the world, and this is the victory that conquers the world, even our faith, because believers tayo, Brethren in Christ, we are born of God. That's why we are called children of God. Brethren in Christ, we are called born again. I victorious tayo over the world. And how we become victorious and how we become conquerors over this world because we have faith in our Lord Jesus Christ. And remember, brethren, that the one who lives in us is greater than that is in the world. Let us read it. Uh, here in 1 John 4.4, Tagalog ang Biblia, Kayoy sa Diyos, mumunting mga anak, at inyong dinaig sila, sapagkat lalong dakila siyang nasa inyo kaysa nasa sanglibutan. And in Amplified Version 1 John 4.4, Little children, you are of God. You belong to Him and have already defeated and overcome them, the agents of the Antichrist. Because he who lives in you is greater, mightier than he who is in the world. So, brethren in Christ, remember that the one who lives in us, no other than our Lord Jesus Christ, brethren in Christ, is greater that ah uh, greater than the things that are in the world. Kaya uh, ano man ang ating mga tinalakay, tayong mga anak ng Diyos, born again, Christian at mananampalataya, we have overcome them all because the one who lives in us is greater than them. I hope brethren in Christ that I answer the question ano ano po ang mga bagay na nasa sanglibutan mga kapatid tinalakay po natin ay ang mga bagay na nasa sanglibutan ay una yung uh, things in the world standards sufferings, systems, sins, sleaze or corruption, and styles. Those are our quish our answer sa question mga kapatid. I hope na patuloy po tayo na pagpapala sa ating pong segment tanong at sagot sa Biblia. If ever na mayroon po tayong mga katanungan, you can just comment below. At sa mga susunod natin pagtatalakay at pagbabalangkas ay bibigyan po natin ng katugunan at kasagutan ano man ang inyong mga katanungan hinggil sa banal na kasulatan, pananampalataya at doktrina. Muli mga kapatid, God bless us all and thank you for watching.